guys, hello mga subscribers. Muli, si Mr. Makapito. Tayo sa San Vicente Concepcion, Tarlac. This is our 6 days therapy. Kay Kuya Renato Rosales. So, watch nyo pa rin yan yung vlog. And siyempre, shout out sa anak ko ni Kuya Renato. Siyempre, sa major sponsor po ng so, yan. And thank you kaya sa ating BFWWG sa kanyang pagkasasabi nito. And may God bless you all guys. Please scroll niyo po. Nalito mga plan pero na. So ito po yung kanyang great improvement. Improving is balancing. In preparation for smoking. So massage siya po, hindi po hard. Light lang po ito. For some purposes, for conditioning. For best for upper limb workout exercises po ito. So may bilang po ito, program po ito ginagawa namin. Okay, shout out. Sensitive. And shout out. Peacemaker, congrats for 2 oras ng dugo at talaya. Sa lahat ng mga peacemaker teams at supporters. Thank you Lord sa ating panalo. Coach, bye. Coach, bye. Modelo mo kayo to. Bago kita i-tayo nga. Yung sensitive bukas. Jadi bukas, ya. So ngayon, napakalaga po ito ng upo tayo. Kasi po ito importante sa ating bed rhythm yung upo tayo. Tingnan mo yan. Wow, push. Mas kami na, yan. Pag ano mo, PWG, yung lugar namin. Yan. Kasang siya ba? Okay na. Yan. Pwede ito ako yan. Still body na. Very good. So guys, sabihin ko lang sa inyo na ang stroke patients, pag dito nakakababalancing na, siya improve na ang kanyang balancing. So, push lang natin yung kanyang lower back at saka mga muscle para makondisyon natin in preparation sa kanyang walking. Ayun, natin yan ano? Bitawa ko ha? Yan guys. So, this is the great improvement for 6 days therapy. Nakakatayo na si Kuya ng matagal. Ayan, ayan ha? Ito nyo naman po. Wala pong edit yan guys. Ayan. So, this again. Magkaroon mang kipin to from Ay, sasayo doon. yan. Dala mo yung kamay mo, kuya. Yes, diba? Sabado. Yan. So, ito po yung kanyang great improvement, guys. Yan. Yan. Yung thank you, Lord. Yung thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yan. Salamat sa sponsor. Yan, siyempre. Sa kanyang mga anak. Yan. At tuloy-tuloy po ang therapy namin. So, this is the great improvement. Ayan. Yung kanyang balancing. Ang tagal niyong tumayo. Ayan mo. Kita mo Thank naman. you, Lord. Guys. Oo, Sa galing. lahat ng mga Gonzales dyan, sa kanyang 6 days pa lang, 6 no? days pa lang yan, ha? Galing. Tama naman, ha? Nakabalance na siya. 6 days, nakakatayo. Ha? Saan ka ba? Bueno, walang edit. No, yan, no? Oo, po kasi ko dandaan. Yan. Nakita mo naman, guys. Ayan. So, guys, yung ating Galing! thankful tayo kay Lord sa ating speedy recovery program. Marami na tayo na pagaling dyan. Ito ngayon si Kuya ay nag-aabil ng itong program natin. Thank you, Lord. Pa? Kasi dati bigla yung pigdo, mga alam Buka. Sige po ka. Okay. Ito ha. Ayaw mo ba? Ayaw mo tayo ka. Dali. Sige, tayo ka. Tayo.
Ayo. Oy! Thank you, Lord, di ba? Oh, sige po. Dapat ikaw uupo dito. Sige, sige. O, tayo. Sige, Dali. sige. Yan, oh. Tama naman, 6 days pa lang. Bedridden itong pasyente natin. Nakakadali na. Oh, tama naman, ha? Saan ka pa? Di ba? Thank you, Lord, di ba? Ayos ba ka? Ayos ba? Ganado, ah. Wow. Oh, pang 3 na yan. 3. Sige, 5 lang. Dalawa pa. Hindi. Hindi mo? Oh. Ang galing. Last one, kuya. Thank you, Lord. So again, this is the great improvement for our 6 days therapy kay Kuya Renato Gonzalez. Dito po tayo sa kanyang anak na si Ria. Nakaka-balance na siya. Yan, si Ria. Dito po tayo sa Wow. San Vicente, Concepcion, Tarlac, Pampanga. Dinayo ni Mang Kepi. Tarlac lang siya. Tarlac pala pala Pampanga. Ayan, sige po. Ayan. Galing pa kami ng Santa Ana. Ayan. So, yan. Ganito ko yan. Matayo ka. Kita mo naman, one hand shot lang, no? Wow. Bitawan kita. One hand lang yan. Dito ko, dito. Sita dito. Ayan. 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 Opo ka. Kaya mo na, ha? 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 Ayan lang. Di ba? Yung sinasabi ko sa iyo. Hindi na siya. Ayan, paano na mga subscribers natin ha. Kita mo naman, 6 days pa lang ito, bed 3 na nito. Ngayon po, siya po ay nakakatayo na, nakakaupo na, nakabalansin na. So, tuloy-tuloy na po ating therapy for his speedy recovery program. Ayan. Siyempre, thank you for the sponsor. Thank you din kay Mang Kepe. 6 days pa lang. Yan. Sa IPO. So, kailangan talagang i-massage ito kasi para ma-relax din yung mga muscles sa face ng pasyente natin, ang gusto nito ng spera. So, this is very important na minamassage natin ang mukha ng pasyente. So, very light lang po yung ating i-active pressure dito. Hindi po yung makita. Ha? So, very good. Ano yung ating marketing?